1, 2, 3. Ayun o! Wala kayo, pinaka Bibigyan ko ng ano, sticker. sticker oh. Wala, isa pa. And 1, 2, 3, go! Ba't kaninang takal sa'yo? Huwag ka maya. Last chance. Last na. Ano ba yun? Ba't magkaiba? Yung isa sing-sing, yung isa ano? Sige, ikaw muna. Ang pagod dyan eh. Galing ah! Pero mga kami. Mahirap mapit-pit yan eh. Busawa ka mo nga, boss. Busawa ka mo nga. Ikaw yun na lang. Yun na yun sa'yo. Mahirap yan, matatalo ko dito. Hindi kasha. Yun yung kanya labas. Kaya mo yan, boss. Lakasan mo lang eh. Paano nga ako hindi pa? Ganun pa lang. Iganto lang muna po. Tapos pag maalas na po. Kaya? Sige po. Napatagalan na lang tayo, boss. Patakalan ganyan. Sige. 1, 2, 3. Ay, wait lang. Masakit yun ah. Masakit. Hindi, mas maganda to, boss. Mas maganda to. Oo. Ganito ba? Hawak? O ganito? Ano ba hawak? Ganito? Ay naman tumunog. Ba't ayaw? Ba yan? Ayun o! Sakit to. Ikaw din ba sa akin? Sige na boss. Ikaw boss Jake. Dali boss Jake. Kaya mo yung boss Jake. Boss, Jake! Masakit to. Boss, Jake! Masakit to. Ayun na tumama oh. Masakit to. Oh, go boss. Jolly. Kaya mo. Ayun o! Ayun o! Kasabi o! Masakit. O, tama, ganda content yan. Content ko daw.